Hi guys! Magandang umaga na naman sa ating lahat at ito, araw po ng linggo ngayon at ngayon naglalaba tayo dahil tambak na yung labahan natin. So ito yung nilabahan natin mga guys, bedsheet, punda, tsaka kumot. So ito tambak yung labahan natin mga guys, pakita nyo nga. Yan. Meron pa tayong isang basket dito, isang timba na punong-puno. Tapos ito, nakusot na natin ito. So, mano-mano lang natin nakusot mga guys dahil yun nga, mahirap ang buhay natin. Wala tayong pangbili ng washing. Kaya, mano-mano lang mga guys. So, ito lang mga guys, maglaba. Yan. Oh, kayo, naglalaba na rin ba kayo sa mga labahan nyo bago kayo magmarites? So, ayun mga guys. Ganito lang. Oh, yun lang at maraming salamat. Bye-bye.